Totoy ni Totoy. Mabilis ang unboxing lang tayo. Isang araw lang dumating na. Pagbukas ay butas. Sana kompleto. Ayan, kinakabit na. Mabuti na lang nabuo ko. Mukhang ayos to. Madali naman palang i-operate. Pindot-pindot lang. Sinakyan na nga. Practice muna bago sumamak sa karera. Galing mo. At hindi lang siya pang bata, pwede rin sa matanda. Kung marunong ka mag-bike, kaya mo to. Ingat lang, gumamit ng safety gears at ilaw sa gabi. Pwede mo dalhin sa school, sa palengke, o sa gustong pumunta na yung paka. Ingat!